So, eto na. 15 seconds out. Okay. Lilipat ako din sa gitna. Mas maganda din eh. So, hole shot, Ramento. Ay, hindi. Ompong Gabriel. Hole shot, Ompong Gabriel. Ralph Ramento. Relyosa, dalawang Relyosa. Hindi nakilala yung iba. Putot si Antonio. So, first is Ompong Gabriel, Ralph Ramento. So, nabaliktad po ang katayuan ng mga riders ngayon. At ang nagbe-benefit dito ay si Ralph Ramento. Yung first kanina, second to the last ngayon, si Boy Antonio. Huwag sana malobat si Ompong Gabriel. Grabe. Still Ompong Gabriel. Tumitilit si Ramento. Makalampas. Lumalayo na yung mga nasa una niya. Dikit po, Ompong Gabriel. Mukhang bumabagal ang pace ni Ompong. So, 15 laps yata po ito. Parang wala pa yatang 5 ikot to. Third is JJ Relyosa. Fourth is Aldo Relyosa. Lakas piniging sa ligaw. Kaya kapag sabayan sa mga pro. Holy shit. Hindi makalampas Ralph. Medyo mahirap kasi lumampas sa trucks na to kasi single lane. So lahat sila ay ito yung kailangan. Yun. Pilit si Ralph. Pilit.
Di pa rin makalampas si Boy Antonio kay CK Ramento. So si Boy Antonio yung first kaninang first moto. Sobrang hirap naman pa sa truck na to. Pagkakataon na to ni Ralph Ramento para makatake ng overall. Kailangan makalampas siya kay Pongpong. Ito na. Still, Boy Antonio is behind CK Ramento. Hindi pa rin siya makalusot. Grabe ko si Ralph. Ginagawang patag talaga yung landing ah. Yun! Oops! Okay, mukhang makukuha na dito. Hindi pa rin. So makakapit pa din si Ompong Gabriel. Malaking confidence boost to kay Ompong Gabriel kasi ang comeback niya lang victory. Natin kung makukuha ng ni Ralph this time. Yan na! Grabe! Grabe! Lintik! Bumabawi, lumalaban, wala na. So, nakalampas na po si Ralph Ramento kay Ompong Gabriel. Kailangan din malampasan ni JT Rellosa si Ompong Gabriel para mag-overall si Ralph Ramento. Malapit na kay Ompong Gabriel itong Rellosa Brothers. Dumidikit ulit kay Boy Antonio na naka 250 lang. Noodin natin kung papalag pa si Paring Kiwi. Okay, meron dalawa sa likod ni Ompong Gabriel, Rellosa Brothers from Bicol. Naku po, mukhang nalobat na si Ompong. Mukhang malalampasan na magkapatid. O, nakalampas na nga po. JT Rellosa, ang overall pa si JT Rellosa.
mukhang mag-overall pa si JC Reliosa. Malayo na po si Ralph Ramento. Okay, isang Reliosa. Mukhang lalampas si Ompong. Ito na. Wala, nalobat na si Ompong. Pero magandang na. Okay, last lap. Si CK, tingin pa rin kay Boy Antonio. Pagod na si Ompong, mukhang lalampasan pa siya ni Antonio. At CK. Sabi lang si CK ah. Mahabol pa rin si CK kay Boy Antonio. Okay. Checkered na, checkered. Hey, Ralph Ramento. Nice. JC Reliosa. So nakakapit si Ompong. Yun. So tapos na mga idol. Hanggang dito na lang.